IFM News. Sa ating good news naman po, mula punla hanggang kabuhayan, Bamboo Nursery binuksan po sa Alaminos City. Kwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Patuloy na pinalalakas ng Alaminos City ang industriya ng kawayan sa pamamagitan ng bagong bukas na Bamboo Nursery sa Barangay Santa Maria, kung saan inaalagaan ngayon ang mga punlang gagamitin para sa pagtatanim at mga programang pangkalikasan sa lungsod. Bahagi ito ng mas malawak na pagtutok ng lungsod sa kawayan bilang alternatibong kabuhayan at environment-friendly na material. Sa mga nakaraang taon, naging sentro rin ang Alaminos ng mga proyekto ng engineered bamboo products at bamboo-based livelihood bilang suporta sa lokal na industriya. Bukod sa gamit nito sa web handicrafts at construction, kinikilala rin ang kawayan bilang climate resilient na halaman na nakakatulong sa soil protection at carbon absorption. Dahil mabilis itong dumami at tumubo, nakikita itong mahalagang sangkapa sa pagsusulong ng sustainable livelihood at environmental conservation sa Pangasinan. Sa tulong ng bagong nursery, inaasahang mas mapapalawak pa ang pagtatanim ng kawayan habang sinusuportahan ang pangmatagalang pangangalaga sa kalikasan at sa kabuhayan ng mga susunod na henerasyon. At iyan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tataka, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.